Yo, what's up mga ka-ambition? Welcome back sa aking channel. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng isang 3D spinner gamit ang Autocad. Kaya watch lang kayo ng maigi guys. Tignan nyo lang yung mga command na ginagamit ko para masundan ninyo ang paggawa ng isang 3D. Maraming salamat sa panonood mga kapatid. Bago natin umpisahan ang paggawa, pakipindot lang po ng subscribe button at notification bell para maging update ka sa mga bago nating i-upload na video. Tignan nyo mabuti guys ang mga command na ginagamit ko para masundan nyo yung paggawa. Mahaba-haba din to mga ka-ambition, kaya sound trip muna kayo dyan.
Yo, hanggang dito na lang muna mga ka-ambition. Sa susunod na video, ipapakita ko sa inyo kung paano paikutin ang ginawa nating 3D spinner gamit ang script command. At kung gusto mo ma-shoutout sa susunod nating i-upload na video, click mo na ang like icon at mag-iwan ng comment sa ibaba. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe kapatid, just click the subscribe button and notification bell para ma-notify ka sa susunod nating i-upload na video. Salamat and God bless.